Ang taga Siquijor, paggabi, nag-times 2 yung population. Kasi as of December 2019, base sa there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Hello guys, what's up? Good day and welcome back to my YouTube channel. Alright, so for today's video guys, dito muna tayo saglit kasi pampawala ng body pains. Ilang araw din kasi akong naghuhukay para sa poste na aking dragon fruit, tapos nagbubuhat din ng mga poste. So medyo na tayo ng mga body pains para matanggal. Ayan diba? Ang katapat yun, crystal clear water of Secret Beach. Right! Okay. Woo! Lutas tubig ko pagkanindot. Yan guys, ganito kaganda yung Secret Beach. Ba? Napaka-clear ng water. Ako lang yung naliligo. Tuloy yung uncle ko at mga pinsan ko, nangingisda sila kaya andin, isa sa purpose kung ba't ako pumunta, siyempre makikain. Nagdala ng rice, tapos siyempre may isda sila, ano pa, kain na naman ng libre. Napakalinis talaga, lamig pa, napakalamig yan. So, tapos ganun yung view. Sa mga mahilig sa beach, mahilig sa nature, yan yan. Iinggit naman kayo kasi lockdown ngayon, hindi kayo pwede mag-beach. Yan dalawang pinsan ko, yan, sa bangka banda, naglilinis yun ng isda, nag-prepare para sa sa tinola. Ayan, diba? After maligo, may masarap na tinola, may mainit na sabaw. Ayan. Tapos later, yung nakita nyo yan, ang tawag namin dyan, Skylab. Yan. So, siguro sasama ako nyan ngayon. Depende pa kung kasya pa sa bangka. Tapos may extra na goggles kasi yung goggles ko, snorkel ko, di ko nadala. Nagmamadali kasi. Kalimutan kong dalhin. So, ayan. Isa itong Secret Beach sa pinakamagandang beach sa lugar namin. Actually, napakaraming mga magagandang beaches dito sa Siquijor Island. Tapos kadalasan yan libre, walang bayad. Imagine guys, ganito kalinis yung dagat, tapos maliligo ka ng walang bayad, diba? Yan ang advantage pag nasa probinsya. Yan, lalong-lalo na pag sa Siquijor ka. Ako, sobrang safe sa lugar namin po. Napaka-safe sa lugar namin. Huwag kayong maniwala sa mga sinasabi nilang may mangkukulam dito sa lugar namin. Ako, noong araw marami, pero ngayon wala na kasi yung iba na mamatay na, matatanda na rin. Totoo talaga yan noong araw, noong unang panahon. Tapos yung mga younger generation naman ng mga mangkukulam, di na dapat katakutan kasi din, nagbago na din ang trabaho. Di na sila di sila nagkulam. Nag-vlogger na. Nag-YouTuber na. Ayan, di ba? Huwag kayong matakot sa mga kulam-kulam na dyan. Tapos yung sinasabi nila, may aswang daw sa lugar namin. Ako, wala. Mukhang aswang meron siguro. Walang aswang dito sa lugar namin. Ayan, aswang, marami. Pero di ako kasali niya na. Sila lang. Minsan nga may mga joke yung taga Siquijor na yung taga Siquijor, paggabi, nag-times 2 yung population. Kasi as of December 2019, base sa last na narinig ko kay Governor, is 106,000. Yan, more or less 106,000. Yan po, during daytime.
Pag night time, automatic lang po times 2. Alam nyo kung bakit? Yung nga sabi nila, mahati na yung katawan. Lilipad yung kalahati, kaya crowded kami pag gabi. De, joke lang, walang ganun. Joke lang. Di ko naman kayo tinatakot, joke lang yun. Talagang super safe ang Siquijor. Ang Siquijor ngayon is one of the safest place to visit talaga po. Hindi lang sa mga local, pati po sa mga foreigners. Gusto nyo ma-enjoy ganito kagandang, ganito kagandang pag-relax sa beach. Pwede nyo akong i-contact kahit mag-isa ka lang, grupo man kayo o kahit kaano kayo karami, pwede ko kayong ma-assist. Yan, kaya ko pong mag-handle ng solo tour, group tour or group of 2, depende po, depende. Kahit kahit 100 pa kayo, kaya ko po kayong i-handle. Ayan. Marami po tayong mga kasamahan, marami po tayong mga contacts na pwede po nating gawing ka-partner sa pag-assist niyo po. Ayan. So, ganito po kami sa Siquijor, tulungan. Ayan. Alright. Siguro kung mayroong magandang signal lang dito, siguro araw-araw ako pumunta dito tapos magla-live. Kasi malapit po sa amin, walking distance lang eh. Paglagpas dyan sa taas, sa gubat yan. Ayan, may gubat dyan. Paglagpas ng gubat, mga ilang meters lang, bahay na namin. Ayan. So, kung mapansin nyo, buntot na lang ang tulang, unggoy na. Kasi nasa gubat nakatira eh. Hindi, joke lang. Gopong unggoy. O, diba? Guys, habang hinihintay natin na maluto yung tinola, ito palang mukha. Hindi na sumama sa pag-isda. O, yan o, tinawag na. Oh! Ayun na, tinawag na. O, diba? Ito palang mukha. Hindi pa sumama sa pag-isda. Hindi pa tumulong sa pag-ano. Marami kasi kami, tapos kunti lang yung isda. Ayan. So, ayan, ligo-ligo din pag may time. Kain na daw! Okay, so it's eating time! Guys, so kain muna tayo. Kain na tayo guys. Ayan o, tinola. Ayan, may mga kasama ko. Yun ang uncle ko. Say hi, Col. Bye bye, Col. So yun guys, ayan, katatapos lang nating magpahinga after na kumain. So di na ako sumama doon sa pagpangisda kasi nga di na kasi sa bangka, marami na sila. So baka next time na lang. So ngayon, ayan, dito tayo. Doon tayo sa ilalim. Sa ilalim. Guys, dito na tayo. Ayan. Sa mga gustong maligo sa dagat tapos takot na sayang yung kojik, masayang yung rota, kasi siyempre alam mo na, pag maligo sa dagat mangingitim tayo, di ba? Pwede kayo dito sa ilalim mo. Kung ayaw niyong ma-expose sa init ng araw, dito kayo sa ilalim. Taguan kayo dito. Pwede ka sa kabila. Dito. Sa ngayon medyo mababaw to. Pero pag high tide, yung hanggang dito, yan. Dito ka, yung tubig hanggang dito. Ganda. Sayang nga lang hindi siya masyadong mataas ngayon. So dito kayo magtambay sa ilalim. Yan. Yan o. Yan. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Yeah. I'm going crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면. I'm going crazy. 내 맘을
Pusi.